Good morning! I'm preparing coffee. So, iniinit ko muna yung ano. Tapos si Dan magti-tea siya. Ito yung from Tito, yung Frutalicious. Malapit na maubos. And ako, malapit na din, bango. Malapit na din maubos yung aking coffee. Siguro ito na lang yung coffee na uubusin ko before ako umalis. Kasi ano na, less than 2 weeks na lang, uuwi na ako. So, yeah. So, siguro kasya to less than 2 weeks. Not sure. I hope. Kasi ako nang bumili ng bagong coffee tapos may iwan lang dito. And I will film my Q&A again today because diba I filmed my Q&A last week and parang hindi na updated yung Q&A na yun kasi meron na to. So, I'm gonna film that again. And tsaka din yung ano ko doon, tsaka din yung mukha ko doon. Like, sobrang harag ko tingnan. Sobrang ngarag ko tingnan sa mukhang yun. Like, no, haggard. Hindi ngarag. Haggard. Lagi naman ako ngarag eh. Haggard yung tingnan yung mukha ko noon. Kasi siguro, that was the 3rd video I filmed that night. And yung makeup ko hulas na. Anyway, basta i-film ko siya ulit. And then, si Dan manonood siya ng debate ng US running presidents ng US. Basta manonood siya noon. And so dito lang muna siya. Hindi siya pupunta sa office ng morning, sa ano na siya, sa hapon na siya pupunta. And yeah, maglilinis ako today kasi it's Monday, linis day. And bukas, alis kami ni Dan. Pupunta kami sa garden. Merong garden na magvo-volunteer kami doon na maglilinis ng garden kasi gusto niya doon sa garden na yun. Basta. Nagsimula na, pero si Dan nandun, ewan ko nasan siya. Mayroon siyang tawag. And siguro lumabas siya ng bahay kasi I was vacuuming earlier. So, sobrang ingay siguro ng vacuum. So, siguro lumabas siya ng bahay. Ito yung hinihintay niya. Tapos, nagsimula na. Tapos, wala siya. Ewan ko kung nasan siya. Yeah, pero nagsimula na siya. I'm actually gonna watch this because I will actually watch this. Kasi, hindi naman siya sobrang haba siguro. Siguro mga 20-30 minutes lang to. And yeah, manunod ako nito. Hello! I'm done with my... No, not really. Pero malapit na ako matapos sa makeup ko. Hindi ko lang alam kung ano susutin. Kung lipstick. Yeah. Yung nasa mukha ko, I'm not sure if you can see, pero meron akong highlight. Yung Prosecco Puff. Tapos, yung Pamplemousse na blush. Wait, pakita ko sa inyo. Ay, nandito. Basta nandito. Yung splits ng Becca. Gusto ko siya. Tapos nag-contour ako, guys! I'm sure you can't really tell, pero tsaka medyo meron akong contour, tsaka bronzing effect na ganyan. Ginamit ko itong highlight, lowlight face contour duo. Ito, kasi, again, plano kong mag-review ng, like, mga highlight products na available sa Sephora PH. And then, ginamit kong bronzer is yung Betty Luminizer na ginamit kong highlight noon. So, ngayon, ginamit ko na siya na kung ano talaga siya, bronzer. And it's what I have on here somewhere. And then, yeah, wait, lipstick. I think I will use the Tuscan Toast, yung Melanie na lipstick. Yeah. So, I'm gonna use that. And then, film. Yung gagamitin ko is yung bagong memory card para hindi na ma-interrupt yung ano ko. Kailangan ko na lang talaga ng battery. Hindi ako nakabili ng battery kasi nga wala sila, diba? Pag uwi ko ng Pilipinas, bibili ako. Let me know if you're from Cebu, if meron kayong alam kung saan ako makakabili ng battery para sa Canon G7X kasi I will buy one pagdating ko doon. Kasi like, binigyan ako ng pera ng mama ni Dan, diba? Para bumili ng memory card. Tapos ito, mura lang kasi siya. So, yun. Meron pa akong extra na pera. Tapos ibibili ko na lang siya ng battery. Yeah, so... yeah, if meron kayong alam kung saan ako makakabili ng battery, let me know. Thank you in advance, guys. Anyway, I will put on lipstick na. Hello! I just finished filming the Q&A tapos haul video. So, yung Q&A, iba yung damit ko kanina, yung top ko, tapos ngayon iba na naman. Yeah, ito, nakuha ko siya from Zaful and I really like it. Super baggy.
Yes, naka-pajamas again. Obviously, may bago ba? Yung sa lips ko is yung Nano Lip Liner from Sephora. Deep brown yung shade niya. Kasi diba, nasabi ko sa favorites ko na sobrang gustong-gusto ko to. So, I got one in the shade Deep Brown. And that's what I have underneath the Milani lipstick in the shade Tuscan Toast. So, yan yung... Oh, nagbe-blink yung camera ko. Okay. I will charge my camera kasi kailangan kong i-film yung nighttime routine namin na dance. So, okay. Charge ko lang to you guys. My gosh! Kailangan ko pang tapusin yan, kasi si Dan kanina may tawag. So, kailangan kong i-pause muna yung aking pag-vacuum. Pero, yeah. Okay, I'll charge it like right now. So, we're going to Kmart kasi may bibilhin pala kami. So, I need to change kasi naka-pajamas lang ako. So, I'm just gonna do that. And, yes, off to Kmart. Hello! Pupunta kami ng Kmart. Bibili kami ng garden gloves. And then, what pasta are we getting? Ravioli? Yeah. Ravioli, kasi magluluto siya ng pasta. Or tortellini. Tortellini. Yeah. Oh, the weather is good, babe. We should play badminton. No? That's a no. A big fat no. Naka-pajamas lang ako, tapos nagpalit lang ako ng pants at saka itong jacket na parang kung agila. Oh really? How much? $50 each. Hello, I need more hangers. I really do. Just get 12 for now. Thank you, babe. How many? 12. No, 6. Oh, 12. Yeah, good. Thank you. Maybe you have to get rid of some clothes as well. I need to actually. You do. Well, I already like segregated the stuff that I'm gonna bring home, and I still need more hangers. And then we do a part of a section what we're going to give to the poor. To the poor. Aww. Yeah, Are you a nice person? I am. We will give something to the poor. Are you serious? Yeah, you give it to me. Because you're poor. Maghahanap kami ng garden gloves. Yung hanger, 12 hangers, tapos $2.50 lang. Oh, there you go. $5? Shoot, gloves is expensive. Mahal na yung $5. Try those on. Choka. No, I need the smallest one. The smallest one you can get. Well, that's what they got there. Huh? Try them on. This is big one. This. Oh, I can't really try it. It's sealed. These will be the same. See? They're not, babe. That one is big. See, that's big. This is small, this one. What does it say large? Wait, the one Oh, here? they're only getting it medium anyway. So. Okay. Sige, let's get that. That one you can try. Done. Meron akong biscuit. Nice. Tapos, tortellini para sa dinner mamaya. Gloves para bukas. And hangers. Yes. Yay! Meron akong bagong 12 hangers. So, maano ko na yung iba. See? Hindi ko siya naano kasi walang hanger. Yan din. Walang hanger. Yan yung sinuot ko kanina. Hinubad ko lang. So, yeah. Mamaya ko na yan Mamaya ko na yan ayusin kasi magbabadminton kami. Nagbago yung isip na daw. Nakita niyo yung weather. Sabi niya maganda daw. So, we will go play. And, magbibihis na naman ako. Kasi nakapants ako. Hindi to pang badminton. Tapos ito. I can't wear this sa badminton. So, yeah. Wait, bihis muna ako. You wanna turn on the alarm? Yeah? Oh, your keys, babe. Okay. Paglalaro kami ng badminton dyan sa tapat. Sa school. Hala, mini, babe. Look it, there's a mini. Merong Mini Cooper. Do it again. Hindi kami makapaglaro ng badminton kasi yung shuttlecock, lilipad. Because it's so windy, see? Hi! We're going back. Hindi pwede! Sayang! Hala, babe! See, I told you. Hindi pwede. Stop, babe. It's all good. We can't play. Oh, well. Sus, naka-outfit pa naman ako. Kaloka. Oh, well. Hello! Kaka-upload lang nung video na yung about dito. Kaka-upload lang and napaka-overwhelming ng mga comments
messages. Ang dami kong mga messages na kailangan ko replyan. Pero, yeah, thank you guys. Sobrang daming comments sa Instagram at saka sa Facebook. Thank you. Nag-comment din si Dan doon. Hindi ko na mabasa lahat. Sobrang dami. And, so nag-comment na lang ako ng isa na, like, sobrang salamat talaga. Like, sobrang supportive nyo. Mayroong iba na hindi supportive. Like, yung iba sabi, so, not gonna marry you. Pero, mas marami naman na sumusuporta. So, thank you so much. And, yeah. Are you happy? I'm happy. He's happy. That's good. Yeah, that's it. I'm filming pa naman my nighttime routine today. Tonight. Yeah, bukas pupunta kami sa garden. Maglilinis kami ng garden. Maglilinis ng garden talaga. Wait, I have an email. I really like this song. Yeah. Good morning! Pupunta kami sa Adelaide Hills. Dun sa garden. Nag-volunteer kami na maglinis ng garden. So, si Dan, he took a day off today. Day off niya today. Kasi, pupunta kami sa garden. Meron akong, yung gloves na binili namin kagabi. Dito, oh. Basta, dyan sa ilalim. And then, yung gloves ni Dan, ang dumi-dumi. Nandyan sa, dyan. Yeah. Hello. Be careful you walk there. Dito na kami sa garden. Tapos na kami mag-gardening. My gosh, ilang oras na kami dito? Siguro mga 5 hours na kami dito. Nagkape na kami, nag-lunch na kami, tapos nag-afternoon tea. Hindi ako nag-tea, pero si Dan. And, tinulungan namin sila. Kasi sabi nila, may nagvo-volunteer daw dito every Tuesday. Pero ngayon, kami lang dalawa. And, yeah, ang babait nila, grabe. Sobrang daming flowers. Like, look at this. Yeah, so, yeah. See? Binigyan ako ng ganyan nung babae, nung may-ari nitong property na to. Sobrang laki. Marami silang may-ari, but yeah. Yeah, it was challenging, the gardening. Dan did really great. Like, you did great, babe. I know. Yeah, you were really good at it. If you can see, like, a perfectly, like, bloomed. Hala, babe, I want that white one. I want, like, a perfect white flower. Mine has, like, spots in it. I want, like, the perfect one. Marami akong, binigyan ako ni, Christy kanina ng, Christy? Kanina ng, red, tapos white, tapos light pink, tapos nakita ko sa labas ng bahay niya, mayroong, medyo, like, darker pink. So, I got those as well. And, yeah, bibigyan niya din ako ng, mahahabang flowers. So, you want me to take pictures, babe? Yeah. Okay, which one? Hello! Nakauwi na nga pala kami. Actually, kanina pa. Nakatapos na nga ako mag-edit ng isang video. It's saving right now. And then, yeah. Yung ganap. Yung dinner namin tonight is leftover from last night. Yung, focus. Last night, yung pasta na niluto nila last night. Actually, hindi ko siya na-vlog kasi I filmed nighttime routine last night. So, yung mga clips na nakuha ko is for nighttime routine at for the vlog. But yeah, nagluto siya ng pasta kagabi. And you guys, tignan nyo yung flowers na dinala ko. Look it. Ang ganda diba? Marami siyang kulay. Parang same flower lang siya, pero marami siyang kulay. Like, merong red, merong very light pink, tapos merong like, may pagka-dark na pink. Yung paborito ko is ito. Yan. Hindi nyo makita yung finger ko kasi zoom ko siya. But yeah, yan yung paborito ko. Sobrang cute. And then, meron din doon. Right there. Si Dan yung nag-ano niyan. Kinat niya yung mga, kasi mahaba. Wait. Right there. Yep. Yung yan, nilagyan yan ng flowers. But yeah. I'm gonna eat my pasta. Kasi si Dan sabi niya, do you wanna go somewhere? Katatapos ko lang mag-edit, diba? Sabi niya, do you wanna go somewhere? Do you wanna do something? So sabi ko, kakainin ko lang yung pasta ko and then let's go somewhere para kumain ng dessert. My treat. My treat naman ngayon kasi lagi na lang sila nagbabayad ng namin. Ayaw niya kasi ako pabayadin. Pero, since aalis na ako naman ang magbayad. So, yeah. Anyway. Did you find it, babe? Yeah. Okay. Let me film you right now. I-film ko siya yung try on ng mga sanis. So, I will do that.
Okay. Oh, wait, where's the other ones? Chill. Here. You have 4. You're welcome. Alright, you're paying full price, princess. It's alright. I can pay full price. We're going to KFC. No, pupunta muna kami sa isang cafe. Bibili ng cake for dessert. And then, pupunta kami ng KFC para bumili ng crushers. Yung, Golden Gate time kasi yammer siya. So, yeah, that's what we're doing right now. Naka-pajamas lang ako. Though, nagpalit ako ng pants. Tapos, ito. Kasi ang lamig. Patapos na yung October. No, mid-October na tayo ngayon. Supposedly, yung spring nagsimula October. Like, October 1. Pero walang spring. Siguro mga 2 araw lang nag-spring. 1st of September. Ah, September! Yeah, 1st of September sana yung spring. Ano na, October na. It's been a month and a half. And walang spring. Say walay. Wally. Walay. Wally. Walay. Wally. Walay. Wally. Walay. Walay. Say it. Wally. Walay. Walay. Naiwan ni Dan yung TV na naka-on. Babe! Yeah. You left the TV on. Yeah. Did you mean to leave it on? Anyway, son. Good luck, man. What's this? Oh, Japan scored. We're home. We're back. Bumili ako nitong KFC na Go Bucket. Meron siyang popcorn chicken at saka fries. And then, Golden Gate time na crushers. Right there. And then, nagpunta din kami sa parang Italiano sa ata yung tawag sa restaurant na yun. We got tiramisu. And then, the Italian pastry na hindi ko ma-pronounce. That's it. Yummers, kain. Hello! Katatapos ko lang mag-edit. Edit lang ako ng edit. Non-stop editing. Si Dan nanonood ng video. At yung nanonood siya ng video, yeah. Kasi ginamit ko yung lapi niya kanina. And hindi niya din magamit yung lapi ko kasi hindi siya makalog-in sa account niya because I was uploading. So, yung 2 lapi ginamit ko. Hindi kasi ako doon. Hindi ako maka-edit gamit yung Sony Vegas Pro doon kasi basta nasabi ko na yan maraming beses na. Anyway, maraming nagko-comment. Hindi naman marami. Konti lang actually. Tapos may nag-comment sa Instagram ko today na parang disappointed siya kasi walang proposal na video. And some of you guys are expecting still the proposal na video. I didn't film it. Dan parang hinintay niya na i-off ko yung camera bago niya ginawa. Because obviously, he didn't want me to film it. Alam niya naman si Dan. Ayaw niya na film siya. How much more yung proposal, diba? Like, wala siyang pakialam sa YouTube ko. Hindi naman. Pero hindi ko siya na-film. And yes, yung camera ko nasa kamay ko lang the whole time. Pero nung ginawa na niya na lumuhod na siya, napaiyak na ako. Wala na nga ako makita kasi punong-puno na ng luha yung mata ko. Tapos sinisipon pa ako kasi diba kapag naiiyak ka, sinisipon ka. Yun nangyari. Parang nawala na din ako sa sarili ko. Kapag nandun ka na, hindi mo na iisipin na kunin yung camera mo na, oh my gosh, I need to film this. It would have been amazing kung na-film siya. Pero, you guys, wala. So, wala akong proposal na video. I'm pretty sure ayaw ni Dan na parang i-film siya. Sa mga disappointed na wala yung proposal na clip, wala tayong magagawa. Wala talaga eh. Hindi ko siya uulitin para lang i-film. Yung nangyari, perfect na yung nangyari. So, okay lang sa akin. Pero, yeah, walang proposal na video. Sorry. Yeah, marami naman siguro sa inyo na kilala na si Dan. So, siguro marami na sa inyo yung alam kung bakit wala yung proposal na video. Pero, yeah, yun na yung vlog ko. Thank you so much guys for watching. Actually, kinost ko na tong vlog ko kanina. Kaya lang nga, merong nag-comment sa Instagram. Tapos, merong nag-comment din sa mga video. Nasa na yung proposal. Tapos, yung iba nag-i-expect na meron talagang proposal na video. So, I just wanna say, walay. Pero, yeah, that's it for this video. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe, and I hope to see you guys on my next one tomorrow. Do not forget. Be good. Good night.